So what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, 1 minutes Luzon 2 at ito na yung pang-anim na review natin sa event na to. So ayun, Calix versus Razik. Alam naman na sa mga nakakilala kay Calix, sa mga nakakilala kay Razik, alam niya naman siguro kung gaano ka lupit yung kalupit mag-construct tong dalawang to. So sa mga hindi pa nakakaalam or hindi pa nakapanood sa mga battles nila, Calix po, pwede nyo panoorin yung mga battles niya sa Motus. At si Razik naman, pwede nyo panoorin yung mga battles niya sa FRBL. Ito, panoorin nyo yung battle ni Razik dun sa 1 up 4. First round, yung first round dun. Hindi ko na maalala kung sino yung kalaban niya. Pero tangin na, panoorin nyo yung laban ni Razik doon. First round ng tournament na yun. Kasi sa pagkakaalam ko, sa second round, nakalaban niya si Kilue. Diba? So, basta, ayoko na mag-spoil. Panoorin nyo na lang yung laban ni Razik sa first round ng 1 of 4. Tangin ng tindi nun. Okay, Calix naman. Kung ilang beses natin na-review si Calix. Pero yung pinaka matinding Calix talaga is yung debut battle niya na laban kay laban niya kay Antonym yun eh. So grabe yun, sobrang grabing Calix yun. So ayun, hanggang sa nasubaybayan naman natin yung mga battles ni Calix. Pedestal 2, Pedestal 3, no? Alam ko sa Pedestal 2 kasali siya, laban niya kay Supremo, di ba? Tapos Pedestal 3 laban naman niya kay Kilan. So ayun, basta panoorin niyo yung mga battles ng dalawang MC na to kung hindi pa kayo pamilyar sa kanila. Ako kasi pamilyar na ako sa kanila, kaya masasabi ko na magandang battle to. Sa style pa lang is, 'di ba? Si Calix more on mga bara, mga punto. Si Razik naman yung pagiging technical, yung 'di ba? So ayun. Huwag natin patagalin to. Umpisa na natin tong classic na battle to. Calix versus Razik. Let's go. Pinili nila mauna si Razik. Tingin sa minuto dapat to, pahinga natin unang banat. Razik. Flip top game! Game! Pangalan ng grupo nito, unknown. Mga kagrupo mong yun, napag-iwanan ka na nila. Mm-hmm. Si 3D nag-jump sa motos at sa flip top siya dinala. Si Supremo at Philos ang main event dito, tangina ka. Kagrupo ka ba talaga nila? Ba't para ka nalang mag-isa? Ah, ikaw na lang yung unknown sa unknown, kasi sa unknown siya lang yung di kilala. Oh, ngayong makita ka na lang na unknown, pero sisiguraduhin kong walang matitira. Paano? Di ba binatil mo si Supremo kahit tropa mo? Makikinabang ka kasi sa kanya. Alam mo kasing may views kapag binatil mo yung tao. Kaya kahit tropa nito, ginagatasan niya. Pwes, hindi ka na rin pala unknown. Kung para lang sa simpleng views, itong unknown, nagpakilala pa. Nakikilala kita eh. Ikaw yung rapper na ambig ka sa Megalodon, Megalondon. E di paano ka bumili sa palengke niyan, te? Megalongong. Tangin ang pagbigkas yan, pre! De, ganon yun. Kapag nagmamariwana kayong mga unknown, ikaw yung tanong ng tanong kay Terdy ng pre! May panondot. Inggit na inggit. Inggit na inggit na inggit ka sa mga kagrupo mo. Alam ko, masakit dinggin. Itong pastar na pag-iwanan ng kanyang mga kasamang magiging malaking bituin. Oh, malaking bituin. Kasi sila 3D, Philos at Supremo magiging ganon. Kaya inggit, Sharon. Sharon, malaking bituin. Oh, di pa yun yung punchline. Be proud, hold on. Si Sharon, megastar lang. Ikaw, mega London. At bago ko matapos, alam nyo na pag unknown, may sakit sa overtime. Sa 1 minutes mo gawin yan, tignan namin kung bawat round mo, 16 lines, lagot, ulul. Walang balat mo, gago. Men kung bawat round mo 16 lines, lagot, ulul. Gago, may pahawol na ulul. Okay. Razik round 1. Sa pagkaka based dun sa napakinggan ko, napanood kong round 1 ni Razik, umikot siya sa dalawang angulo, no? About dun sa grupo ni Calix na unknown,
umikot doon eh. 3D, Pilo, Supremo, basta ang dami, ang haba ng paggamit nito sa angulo na about dun sa unknown na grupo nila Calix. Then after noon yung yung Mega London na ano na scheme, no? So humaba rin yun, no? So almost 2 minutes na yung round ni Razik, pero ano naman natin yun, pwede nating sa ganitong battle, pwede naman, parang hindi naman masyadong ano yun eh, malaking factor, kasi may mga battles na dito tulad nung na-review natin nung nakaraan, di ba, umabot ng si Joss, no, umabot ng 2 minutes, si Vicente 1.5, so kahit ano na natin ito, parang tignan na natin to sa pag nagkaroon ng dikit na scoring. Pero yun, so far sa round 1 ni Razik, yun nga sabi ko sa inyo, nag-focus or dalawa lang yung narinig kong angulo na ginamit ni Razik dito. Yun yung Mega London tsaka yung unknown, which is para sa akin is hindi naging ganun ka-creative si Razik doon, kasi sabi ko nga sa inyo, napanood ko lumaban si Razik, especially one up tournament, sobrang andun yung pagiging creativeness niya, di ba? Then pagdating dito medyo hindi ko nakita yung pagiging creative niya sa part na to, di ba? So tignan natin kung ano yung bawi ni Calix, pero para sa akin, ha, kailangan lang tapatan ni Calix to ng ano, mga ilang solid na punchline, ilang solid na linya makukuha ni Calix to. So yun, sa delivery wala tayong question doon. Ganito talaga mag-deliver si Razik, ano pa lang, tawag dito, FRBL pa lang, napapanood ko na to, ganyan talaga siya. So hindi na ako nagulat diyan. Pinaka nagulat lang ako is about dun sa ano, sa pagiging creative ni Razik na hindi ko masyadong na nakita, 'di ba? So ayun, Calix tayo, pakinggan natin. Yan, tignan namin kung bawat round mo, 16 lines, lagot. Ulul. Walang balat pa natin. Ako na lang daw na pag-iwanan sa ano. Gago. Medyo alanganin. Sa bagay, sa grupo namin, ako na lang yung hindi hupak sa amin. Ayun, mga lubog. Lubog, oh! Putang yan. Flip-top game! Game! I-stalk sana kita sa Facebook. Kaso mukhang di ka na-active. Pero di naman ako dedepende doon, ba't ako mapapadyos ko? Ba't ko pa ibabase sa wall niyan? Alam ko naman tata gusto, ikaw si Razik! Isa kang hip-hop na metal. Mm. At syempre teacher, talagang best yan boy. Gatong itsura ng teacher na nambabagsak pag di nyo binilan ng Graham Ball. Nakapasok ka ng flip-top? Kahit last event ng FRBL, hindi mo sinipot si Dots? Ano wastang malupit na? Natakot kang matuldo ka ni Dots kaya biglang napakwit ka? Bonger pala galawan ito ni Razik man! Arithmatic na kay Calix Dan Rep in top tier, pero sa top tier din naging top tier yan! Kasi nung na-delete page ng PSP, kasama battle yun ni Mirage, nagpost siya ng, "Di nyo man lang kami pinapahalagahan." Araw-araw bitter sa FB etong week MC. Lagi niya nang binubunot yung pangil parang dentistry. Inaway lahat sa Facebook. Dunong-dunungan dun hoy. Real name mo nga, Cesar Pinunong Unggoy. Habang ako, Cesar Pinunong Unggoy. So sa mga hindi nakagets nung reference ni Calix, yun yung Planet of the Apes, no? Sila Cesar, sila Koba. Yan, Planet of the Apes, maraming series 'yon. I mean movie 'yon, pero ang daming sequels noon. Planet of the Apes, Rise of the Planet of the Apes, Dawn of the Planet of the Apes, tapos yung bago lang nitong nakaraan lang is yung Kingdom of the Planet of the Apes, which is alam ko hindi na si Caesar ang bida doon kasi namatay si Caesar dun sa yung last movie bago yung Kingdom. So yun, gusto ko, maganda rin yung ano, yung movies na yun. Pwede nyo panoorin yun kung fan kayo ng mga ganong klaseng movie. Oh, di ko masasabing top Facebook! Dunong-dunungan dun hoy! Real name mo nga, Cesar Pinunong Unggoy! Habang ako, di ko masasabing topdog sa motus. Pero alam mo kaya kong gawin, kaya siguraduhin mong sapat ka bro. At kung Calix man ay baso, malamang sa akin tong shot na to.
Hindi porket naiiba yung boses at style mo sa battle, ilalaman ka na sa pound per pound. At kung proud kang metal ka, Arik, siya na mismo nagsabing hindi siya ginto sa underground. Hindi ka banta sa daan ko. Lahat ng humarang kain, ito'y collateral issue. Saktong may mga uprising sa harap at kayo'y witness nga rin na si Calix na mismo nagsabing wala nang balakid sa akin. Tanga. Tala ba lahat, paiga natin. Okay, so ayun, sabi ko nga sa inyo, kailangan lang tapatan ni Calix yung performance ni Razik ng ilang powerful haymakers or punchlines lang, di ba? So ayun, nangyari yon. Naging kalat yung mga angles ni Calix. Grabe yun, kasi sabi ko nga sa inyo, round 1 ni Razik is dalawang angulo lang umikot yung buong round 1 niya, which is yung unknown na grupo ni Calix tsaka yung Mega London, no? Yun, so yun lang, dun lang umikot. Then kay Calix naman, ang dami, sobrang kalat yung mga angulo niya, sobrang kalat ng mga punches niya, ng mga punchlines niya. Yun, at hindi natin masabi na hindi tumatama kay Razik yun, di ba? Kasi ang ganda ng mga punto, ang ganda ng mga setup. So, yun. I think yung round 1, pero hindi ko kayang, hindi ko muna ipi-perfect yung round 1 para kay Calix. Kasi, hoping ako na may mas malakas pa. Hoping ako ng madoble ni Calix yung round 1 niya sa pagdating sa rounds 2 and 3, di ba? Pero ngayon, kanya yung round 1, pero ibibigay ko muna to ng 9-8 na score. So, ayun, sa kadahilan ng mas maraming angulo si Calix, mas maraming effective punches, mas naging makulay, mas naging creative si Calix dito in terms of effectivity at paggamit niya or pag-construct niya ng mga punchlines against Razik, di ba? Yun lang eh, actually, dun sa returns pa lang, kitang-kita mo na napakinggan nyo naman, di ba? Sa returns lamang si Calix in terms of punchlines, di ba? So yun, si Razik, medyo nakulangan lang ako kasi alam ko lumaro si Razik, alam ko yung pagiging creative niya sa battle, pero pagdating dito sa round 1, medyo hindi ko napansin yun, hindi ko napakinggan yun, hindi ko napanood yun. Kay Calix, galing. Okay? So yun, 9-8 in favor of Calix. Round 2. Nagbebenta daw ako ng Graham Ball sa mga estudyante. Tangina, gago ba to? Yung binebenta kong Graham Balls, consignment ko yon sa'yo! Tanginang yan, metalhead daw, tangina, puro gasgas na duramo! Samantalang ako yung metalhead dito, pero mukhang mas matihas yung mukha mo! Mukha kang tibo na may bigote! Tibong-tibo ka na talaga since day one! Di ba pangarap mo dati makasampa sa FRBL? Kasi akala mo yung FRBL, Floodway Rap Battle of Lesbians? Pag magkasama kayo ng girlfriend mo sa picture, mas maganda ka. Puta eh, di wow! Nung dinala mo sa Motos GF mo, minamanyak nila Terdy. Ikaw! Nung nilikha ka ng Diyos yung imahe, poging-pogi yung imahe niyang napili. Walang kapintasan kaya yung Diyos na paisip. Wala nga namang perfectong tao kaya yung Diyos na patitig. Kaya para magkaroon ng kapintasan yung pogi, nilagyan niya ng kike. O, di ba hinamo ka na kantuta ng jowa mo? Sagot mo, meron ako, babe. Gago. Nagtampo yung jowa mo kahit kasi tinanggihan mo ng ganon. Tapos bigla ka ng babanat ng joke lang yun, wala na ako, regla na ngayon. Ginajab pa lang kita, hook naman kayo. Knock down itong tibo sa uppercut na dala ko. Sigaw nyo gender equality. Pwes sasaluhin ko lahat ng hate. Ito nagpakitang tibo, papakitaan ng straight. At hindi ako natatakot sa mga kagrupo mo. Sino ba yung mga kagrupo mong yun? May gangster, may garbage, may gago, at mega London. Tangina mo, durog! Okay. Iba yung atake ni Razik sa round 2. Sobrang iba. Kasi round 1 purong mga bara, mga punto eh. Pagdating sa round 2, may halong jokes, no? May halong jokes, pero still yung angulo na ginamit ni Razik is isa lang, no?
Round 1, dalawa lang 'yon. Sa perspective ko lang kung paano ko na nakita at napanood yung battle, ha. Hindi ko sinasabi na yun at yun yung sulat, no? Sa kung paano ko na napanood. Round 1, umikot sa Mega London Unknown. Then pagdating sa round 2, naging isang angulo lang yung ginamit ni Razik, pero in a creative way yon. So dito ko nakita yung creativity ni Razik, kasi isang angulo pero ang dami niyang branches doon, no? Yung about doon sa Tibo, tapos ang nung dinala sa Motus yung ang minhanyak si Calix daw, hindi daw yung jowa. So yung round 2 nakita ko na mas creative si Razik sa part na yon. So ayun, round 1 kasi ano talaga eh, parang ano ba yung right term dito? Hindi ko kasi ma-determine kung ano yung pwedeng exact term dun eh. Pero yung 1 kasi sobrang flat, no, para sa akin. Sobrang flat nung pagkakagamit niya ng dalawang angulo na yon. Compare sa round 2 na isang angulo lang pero ang daming ano eh, ang dami niyang branch ng mga punches, 'di ba? So sabi in other words, sobrang naging creative talaga ni Razik sa round 2. Mas nagustuhan ko yung round 2, ah. Real talk 'yon. Mas nagustuhan ko yung round 2. Iniba ni Razik yung atake niya dito. Nag-focus siya sa ano eh, sa pangingeng clowning, no? Nag-focus si Razik sa clowning against Calix, tapos effective pa yung mga jokes na binitawan niya dito. Kaya galing. Ender plus points yung Ender, no? Bakit ako matatawa sa grupo niya? Sino ba yun? May gangster, may garbage, tapos Mega London. Nakakatawa yun, no? Pero yun, props kay Razik. Mas makulay yung round 2. Tignan natin, Calix, kung paano mo ibabawi yun. Durog daw ang puta. Gago, di yun classic. Sabi niya, anong sinabi niyang straight tibo? Sinabi na ni Terdy kay Class G. Bobo, ina mo tanga. Tagline niya sa battle, ako yung sampal sa sampalok. Rakistang puro tattoo tas nananampal sa sampalok. Para kang gago. Eh kung sabihin ko sa'yo, ako yung suntok sa mukha mo, tangina mo. Sampal sa sampalok. Yan ba bagong aabangan sa flip-top? Parang di natutuputa. Bukang bibig na hasa sa sampalok. Eh parang di naman nagbunga. Malakas lang boses mo. Pero kung haymaker, lato. Kaya wag mo akong titestingin. Kung may sick ka sa pangalan, please take your own medicine. Lahat ng pwesto tatamaan. Hanggang si sick mapatap to. At kung piling mo nga si sick ka, ito 360 panorama. Kita lahat na shot ko. Ginagamit mo pagiging teacher para sa simpatsya. Nitong bidabidang tanga. Tignan nyo yung sir nyo pahiya. Tila giba-giba, aba, kaya anong sira-sirasik? Baka sira-sira ka na! Shit! Teacher ka! Porkit yung balat mo parang scratch paper. Pangu ka pa! Di ka makinis! Sobra mong dugyot! Hindi ka mukhang teacher, mukha kang chipmunks na malungkot. Tawa si boss, oh. Di ba sabi mo ikaw yung metal na karayom, kaya bihira lulusot? Pestyak na malalamon, pagbira ko balimbali, pagkapugot, dugo aalon sa tinta ko gaping-gape, sabay hugot! Punyal na baon katawan na ihati-hati, tsak lulusot, dyan sa karayom rima kong tahi-tahi! Tong ina ka, Lix. 5-6 days ka lang pinatrabaho, malabo tong kalawangin. Wala yung binatbat, pagkat kita mo naman na itong ras pinagbag. Ooh! Nagbalat pa yung ganatin. Putang ina. Sakto yung bigay ko ng 9 points sa round 1. Kasi tinodo ni Calix dito. Shit! Ulit yun, putang ina, lakas nun. Tahe! Kahit 6 days ka lang pinatrabaho, malabo tong kalawangin. Wala yung binatbat, pagkat kita mo naman na itong ras pinagbag.
Nagbalat pa yung ganate. Gago, ang lakas ni Kari sa round 2. Shit. Tayo na, speechless ulit tayo sa ano na to, sa battle na to. Ang lakas po ta. Alam ko, speechless ako dun sa round 3 ni Vicente. Pero to, naulit na naman yung speechless moment ko dito sa round 2, ha? Round 2 ni Calix. Ganda ng ender. Grabe yung ender ni Calix doon, puta. Tinap niya si ano, si Razik. Ang ganda ng mga nameplay niya. Ang ganda ng mga jokes. Ang ganda ng setups, madiin yung mga punchline, effective haymakers. Hindi ko na isa-isain yun. Hindi ko na isa-isain yung mga laro ni Calix sa round 2. Pero tangay na, sobrang layo, no? Alam mo yon, ang ganda na nung atake ni Razik sa round 2 eh. Sabi ko nga sa inyo, sa isang angulo, naging creative si Razik doon kasi... sabi ko nga sa inyo, branches yung mga atake niya. So, isang angulo pero nahimay niya yon sa iba't ibang atake. So, creative way para sa akin. Then, kay Calix, grabe, kalat. Ang daming angulo. Ang ganda nung karayom, tapos tahi-tahi. Ang ganda nung ano nun. Ang ganda nung delivery nun. Ang ganda nung punto nun. Sobra. Solid yun. So, yun. Sorry, Razik. Pero takin na, ang lakas ng round 2 mo, pero grabe yung round 2 ni Calix sa ano, grabe yung round 2 ni Calix dito, and pasensya na, puta. Calix yun. 10-9. Sabi ko nga sa inyo, mas nagustuhan ko yung round 2 ni Razik, 'di ba? Sobrang naging ano yun, sobrang naging classic na round 2 yun. Naging yung hinahanap kong creativity kay Razik dito lumitaw eh. So yun, para sa akin 9 points yun, deserve ni Razik yung 9 points doon, pero yung Calix, kung pwedeng mag-exceed sa 10 points, kaya gagawin natin, magbibigay tayo ng exceed 10 points, pero hanggang 10 lang tayo. So yun, 10-9 in favor of Calix, so 19 points para kay Calix, 8 and 9 naman kay Razik, so 17, 19 to 17, first 2 rounds, Calix yun, round 3, bawi, Razik. Tangina ako daw yung gaping-gapi, kayo naman, langong-lango. Kung ako, gaping-gapi, ikaw, gapong-gapo. Pero sige, ibayin natin yung timpla ngayong round 3, ha. Talungin nga natin yung crowd. Kapag ba binali ko yung atake at hindi ko nirekta, siya na agad yung labang sa amin, Cap. O karamihan, ganyan ang pananaw ng mga tao na akala puro opensa lang yung battle rap. Pwes hindi! Hindi ang aharap mo na makatatunay na kalaban mo sa digmaan. Kaya ngayon, hayaan mong maging ikaw ako at ngayon maging reflection mo lamang. Flip top game! Yay! Isipin mong salamin ang pagitan sa espasyo nating dalawa. Ito'y Calix versus Calix. Alam nyo na, sumatotal. Ikaw yung Calix na nilamo ng sistema, habang ako yung Calix na promotor ng collateral. Ikaw yung Calix na marupok, madaling sirain, aking nasipat, habang ako naman yung Calix na may balakid, kaya di matitilag. Oh, Calix versus Calix, kaharap mo na ngayon yung Calix versus Calix, kaharap mo ngayon yung mahusay mong refleksyon. Alam mo na, Calix versus Calix, kaharap mo ngayon yung mahusay mong refleksyon, iyon ang napanood. Pero tandaan na mas delikado na sa bawat kumpas mo yung refleksyon din na sumusunod. Ano ibig kong sabihin? Delusyon mo, aking binasag, imahinasyon mo, aking pinalihab. Sa isang tagpo na kung gaano mo kagaling tignan sarili mo sa salamin, mirrored, kabaliktaran sa realidad. Kaya, ganun lang. Kaya sa ikatlong ikot, hindi ko piniling maging ako. Para yung wisdom sa utak mo ma-inject na, bro. Pinakita ko na sa salamin yung magaling na rasik, tol. Sana nag-reflect sa'yo. Ganun lang maging guro, Calix! Hindi hangad ang panalo na pwede mong bilangin sa daliri mo. Ngayon binigyan kita ng salamin, sana makita mo rin na kalaban mo lang sarili mo. Kaya para sa mga nandito, salamat sa suporta, salamat Sir Arik, napili mo ako sa marami mong options. Kaya from the bottom of my heart, salamat. Salamat, Enigma. Salamat, Mega London. Ulul, thank you sa story. Okay. Round 3 ni Razik, siguro ito yung para sa akin na lumaylay na siya dito. Ang masasabi ko lang sa round 3 ni Razik is may gusto siyang ipunto doon, 'di ba? May punto naman 'yun eh.
'di ba? Pero para sa akin hindi niya na-execute ng maayos, hindi niya na-deliver ng maayos kasi nga syempre 1 minutes parang isisiksik mo lang talaga yung mga bara mo sa loob ng isang minuto eh. 'Di ba? Nag-exceed na nga sila eh. Pero para sa akin hindi niya na-execute talaga ng maayos 'to. Kung siguro na execute ni Razik ng maayos yung round 3 niya, possible na may makakuha pa nun or may mas magiging ibang reaction, 'di ba? So parang minamadali kasi ni Razik yung round 3 niya, parang minadali niya doon. Although, nagis ko naman yung punto niya about dun sa mirroring reverse, nagustuhan ko nga yung ano eh, yung reflection reflection tas hindi na gumagalaw, so maganda naman yun eh. Pero ang sa akin lang is hindi niya masyadong na elaborate, hindi niya masyadong na execute yung mga bara na yun. Sayang yun, pero yun. Kalix tayo. Salamat Anigma, salamat Mega London. Ulul, thank you sa storytelling, bobo. Round 3 game. Boss Arik, alam mo ba sabi niya sa laban niya kay Aaron, di porket idol mo si Anigma, required gayahin yung tigyawat. Tarantado ka, bago-bago, tanggalin mo yan. Gago, makinis na si boss. Natural, walang derma. Tapos ngayon, bait-baitan ka dito para sa scene na ma-imprenta. Pagtas laitin at ni boss, biglang sisingit sa eksena, gago! Kahit sabihin mong biro lang yun, wala ka pa sa posisyon. Di yun enough necessarily. At kundi dahil sa puro tayawat na yan, wala tayo dito. Face the reality! Sinita pa niya isa niyang kalaban! Galing-galing mo sa construction dito, wag ka mag-construct! Ano connect nun sa battle rap? Tangin lang mata, pobre to. E round to nun, nag-joke ka, diba? Labas cellphone! Grabe yung lodi nyo! O maganda bang ehemplo na ikaw mismong teacher nagko-odigo? Motos to, hoy! Iba't ibang Ricardo ang skill set. Kaya nga tinatilik dyan at yung na kuha mo sa plad, puro katabangan lang inihain yan. Misan yung yabang ginagamit sa tama. At ako magpapatunay. Goal mo makapasok ng 1 minute, maharap namin lahat mag-isa buhay! Tangina mo, Banuka! At kung kagrupo ko nga si Third, alam mo na ako sino yung panguna! Di mo ako magagapi sa 1 minute. This is my time. Walang panama yung metal. Dara kay Mankind, patay ngayong gabi si Cesar! Wala nang aabot ang sunshine! Kaya yung ender mo na basta Razik, Matic, laging classic! Palitan mo na lang basta Razik, Matic, binadibag ni Kalik sa harapan ni Arik! Kalik vs. Razik, mag-espambes para sa kanilang... Puta. What the battle? Kailangan pa ba nating i-judge yung round 3? Ganda nung ano. Basta classic, ay basta Razik classic, ay Matic classic yung ano niya yun, ender ni or sabi natin tagline ni Razik yon. Ang ganda nung parody ni Kalix doon na Kalix, binadibag ni basta Razik, binadibag ni Kalix sa harap pa ni Arik. Shit! Ang ganda nun. Taina. Yung round 3, no-brainer na yun, tol. Ineffective si Razik sa round 3. Kitang-kita nyo naman, sobrang ineffective. So, bibigyan natin ng 7 points. Yun yung pinaka-mahinang round ni Razik para sa akin. So, final score ni Razik is 8 9, 7, 16, 24. Tama ba ako? Tama naman, no? Tama ba? 8, 9, 17 plus 7. So, 24. 24 points para kay Razik. Kay Kalix po, tsa, sakto yung binigay kong 9 points sa round 1 kasi 2 and 3, halimaw. Na 29 yun, tol. 29 points. 29 to 24. All 3 rounds Kalix, pucha, ang ganda nung rounds 2 and 3 para sa akin magka-level yung ano yung 2 and 3. Pero yung round 1, I think buwelo ni Kalix yun eh. Parang tinignan niya kung makukuha niya ba yung crowd. Tinignan niya kung lamang ba yung sulat niya sa pinakita na round 1 ni Razik.
Tapos nagkaroon siya ng confidence ng ano. Nagkaroon siya ng alam mo yun, nagkaroon ng boost si Calix eh. Kaya pagdating sa 2 and 3, grabe na yung performance na pinakita niya. And yun, props doon. Sorry sa round 3, speechless na ako sa round 3. Pero no brainer naman na yun. Kitang-kita na niya naman na sobrang layo ng agwat ng round 3. Yung round 2, masasabi kong hinabol pa ni Calix yun eh. Kasi ang ganda ng round 2 ni Razik. No? Masasabi kong hinabol ni Calix yung round 2. Pero yung round 3, sobrang layo nun. So yun, all 3 rounds, Calix, 29 to 24. Ang pareho! Yeah! Yung mga laban ulit, napanalo tayo lahat. Panalo silang pareho sana. Pero ang boto ng hurado, 3-0 magigay para kay Calix. Yeah! Yun, Calix, shoutout sa girlfriend ko palagi kay Jilang, kay Bestie Tito. Jeremy, Angel Set, Space Pod, Wild Child, Apari, Consistency, Clothing, Crown, Manila, sa Anon, Kumu Boys, Tacoma, Henley, Pinkman, Olo Malolos, kila Chad, Pepe, Kim, Justin, at sa nagsabi sila Bestie, Polito, Andre, CJ Moronia, Kurt, Boss, Kyle Allen, Angeles, kay Charles Chavez, sa buong one kabataan at kay... Ayun, sa magulang ko, pamilya ko, sa lahat. Pasensya na, bago susunod. Salamat kay Sir Arik at kay MSAT yun. Thank you po. Shoutout kay Sir Arik. Salamat ng marami. Shoutout sa FRBL, Top Tier, Koshi Gang, Koshi Wear, kay Calix, solid na laban. Kay Alfredo, kay Mel, kay EA, kay Irat Manilin. Thank you. Okay. Grabe yung round 2 ni... Tangina, hindi ko makakalimutan yung round 2 entry ni Calix, man. Ang lakas nun. Leaks, kung makapanood mo to, puta. Lupit ang rounds 2 entry mo. And sobrang lakas nun. Lakas nun. Sana, sa next battle mo, madala mo yung ganitong energy. Kasi, nung na-review ko yung battle mo kay Kilan, medyo, hindi ganito kalakas yun eh. So, yun. Sana, sa next battle mo, Leaks, madala mo yung ganitong energy, ganitong stage presence. Tangina, solid. Solid yun. Ito yung inahanap kong Calix. Diba? So, yun, solid. Solid na rounds 2 and 3. Round 1, hindi ko pa masasabing solid yun. No? Hindi ko pa masasabing solid yun. Pero 2 and 3, tayo na, props doon. So, yun, kita-kits tayo sa next na review. And, hindi ko alam kung sino na yung re-reviewin ko sa 1 minutes. Baka yung kay Etz. Not sure. Pero, makikita nyo na lang siguro once uploaded na. Okay? Kita-kits tayo sa next na review video, mga kumag. Peace out.